Tanggap ng lokal na pamahalaan ng Sta.Barbara ang 5.8 milyong piso na pondo mula sa Department of Agriculture Regional Field Office 1 para sa Livestock Economic Enterprise Development Goat Multiplier Farm Project. Ayon sa lokal na pamahalaan, gagamitin ang nasabing pondo sa pagpapalawig ng programa para sa susunod na taon, kung saan may inilaan ding 500,000 pesos ang lokal na pamahalaan. Layunin ng proyekto na mapalakas ang lokal na produksyon ng kambing, mapabuti ang kalidad ng mga breeding stock at makapagbukas ng bagong pangkabuhayan para sa mga magsasaka. Dagdag dito, malaking tulong ito para sa mga miyembrong interesado sa pag-aalaga ng kambing at iba pang gawaing may kinalaman sa livestock. Kasama sa proyektong ito ang pagtatayo ng goat housing facilities, pagbibigay ng breeder goats, veterinary supplies, farm equipment at starter feeds. Samantala, nakatakda ng ideposito ng munisipyo ang checking natanggap mula sa Department of Agriculture upang maitupad na ang proyekto. IFM News. IFM News. IFM News.